Ilang bata? Ilang bata mo? Ayun, oh. Saan? Ha? Tumawid. Kabilang ano? Lupalop. Hali. Gata ng... Nataas siya itong tawag. Isang sana eh. Nakasana eh. Mga sana. Kailangan na yung mag-level up. Ilan sa akin? Dalawa. Sila ka kapatid? Ito dati pa yan? Kahapon. Ha? Sila kong kahapon. Ilan sa akong tulong? Dalawa. Bigyan ko na kumuha ng malaki. Ay, shout out sa kay Kabos. Present course. Ay, thank you so much. Ay, shout out Natasha. Viewers, shout out po. Wala rin ibang pinggan, ya? Wala rin pinggan? Ano pa? Bata pa. Ay, dito, shout out. Hindi mo kaya, hindi. Vitamin, thank Tsaka you. pa, wala ka rin. Ay, Tatay Robin, shout out. Kilo po. Ano ba? 20 lang naman, mura. Pwede na. Lima. Ate, pito na pito, isang daan pito. 118 mo. Ate, pito. Sa purple, shout out. Ate, wala na tayo pito. Oh, ate, pito mo. Oh. Hoy! Shout out sa 9 viewers. Okay, Matsu, hello. Bye, Matsu. Thank you so much. Eh, amen, ano? BTV, thank you sa my video.
Okay. Sila nagbibigay. Ang dami mga kuray. Wala naman tayo. Sabado nga naman. Malaki ba tayo ito? Ate, slow. Hey viewers, shout out po. Ano na yan? Saan kay Matthew from sa Parkour? Grabe, thank you viewers. Hi, Gab. Hi, Will. Thank you so much, Will. Sabay tayo mo. Kagusto social morning, sabi ni Lupita May. Lupita May, thank you so much. Musa Purple, thank you so much, my friend. Busy right now, guys. Magkano yung mais nyo? Kwenta lang po sa ma'am. I'm na pira. Hi, Tita Au. Thank you so much, Tita Au. Tita Au, in the house. Magkano yung pino? Magkano pino, Ben? Sabi, oh. Kuya Robin, shout out po. Sabi mo lang. Tita Au, shout out. Sabi ni Kuya May. Ate Robin, shout out po. Ay, B-Boy TV. Mag-end ka na sangkay. Panot. Kay Natasha, maayos ka dyan ng ano mo, comment mo. Pang ganyan. Oh, dami maestros. Oh, BI. Thank you so much, BI, for visiting. JFC, thank you so much. Sampai Macho, thank you so much. Where's Grace? Nasa Grace. Where's Grace? Nasa dito. Kahit ka na. Right. Yan.
Daming palipad kay Ate Step. Ganyan. Hoy, congrats kay Step. Kanuto, Len, boom. Musa Parpor, thank you so much. Len, thank you so much. Congrats yan. Kumusta na ikaw, anak? Kumain ka para tumaba ka naman. Hi, Aljun. Shoutout sa'yo, Aljun. Boss Aljun. Mami, B-boy, iniwan ako sa live mo. Nakabigi lang ng isang si. Ay ka. Iniwan ka? Ha? Hi, Aljun, thank you so much. 112. Yan. Don't rain! Malis ka na, huwag kang umula. Huwag kang umula. Eljon, Kuya Eljon, sabi ni ano, sanggay ni Eljon, sabi ni Tita Carl. Sangkay ka bus, sabi ni ano. Thank you guys. Sige na ma'am. Basta lang po. Ora na nga eh. Ora na. Ito si ano eh. Sana ula, tao sila sa mais. Ay, Glory Creation. Thank you so much. Oy, magmais na. Hi, Glory. Kalumakas! Miguel ka! Regaloan mo? Bigyan mo ng ano, regalo, birthday. Ay, Ali ba vlog? Shoutout sa iyo, kumusta? Guys, dikitan kayo dyan, guys. Dikitan kayo dyan. Ay, suyo pala ako sa prank ko mamaya. Wait lang. Baba ko lang ang aking prank, guys. Sakit sa balakang, nayuyubo. Pero okay lang. Sama-sama na po yan. Guys, marami akong premier. 3 ang premier ko. Pasyal naman ang aking premier mamaya 11:30. See you guys. Nababa ko lang dito sa aking live. Thank you guys. I love you. Ay, Bonso! Bonso ganda. Thank you so much for this thing. Bonso ganda in the house. Sorry po, di ako makapasyal sa'yo. Bonso ganda, thank you so much po. Ayan, si Bonso ganda guys. Pasyalan niya yung kanyang live yan. Tatay Robin, pasyalan mo yan si Bonso ganda. Mabait yan. Huwag ka lang magluloko-loko dun sa live niya kaya tatalsik ka dun ng biglaan. Si Natasha nga, pumasok kay Bonso ganda.
Pinatalasik ng ano ah. May suganda ah. Lupad man. Ito yung isang seat yung Tatay Robin. Ayun, thank you. Good morning. Kung suganda, maraming salamat po sa pagpasyal. Yeah. Yeah. Kaya. Yeah. Yeah. Tirahin mo. Tira. Anak buhay. Are, yun naman yung bilabot. One talang. Tapos din mo yan. 120. Yeah. Guys, 50 ko. 6, may 5. May 5-han. Shoutout kay ate, bumili. Ang tumpok. Sa amin dito ang tumpok. Grabe ang dami. 5 piraso. May 6 pag maliliit. Diba? 5. Marami. Ito naman, maliliit. 6 na piraso. Betsy, thank you so much. Betsy, thank you so much. Guys, pasuhin po ako sa kapin. Premier ko yan mamaya. Ayan guys, pasuhin. Ito thumbs up naman. Hindi ko pa naluto yung mais. Oh. Saan si Grace? Ay, uwang ko lang eh. I don't know eh. Grace is sleeping on yata. Hi Ate Gemma. Morning. Thank you Ate Gemma. Maraming salamat po sa pasya. Ariya, mira, ariya. Hindi na kayo mga sige. Sa resta mo. Ay, dapat din. Pad ang pangarap. Sana all kasama sa tupad. Sana kasama rin kami sa tupad. Will, thank you so much Will for visiting. Kasi yung iba, ayaw maghanap po ng maayos. Yung mga maasa sa mga... Siyempre may tupad. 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 Bakit na sila tupad eh. Alek, tupad. Bili na ma'am. 20 lang po tumpok ma'am. 20 lang po, 50. Bili na po. Bili na, 50 lang tumpok te. Ay, Ma'am Corselda. Morning.
naman, pagkita tayo din. Kita tayo din. Jangan nak main. Okay. Hindi tamayo ako karito. Oh no! Oh no! May alin po. Babalot lang po yan. Ha? Oh, yan. Maganda ba yung kuya? Ito maganda na. Gano'n isa? Tumpok? Oh. Bili mo ko ng maganda-ganda kuya. Yung maganda ito lahat. Ha? Maganda. Kurado. Ano naman? Wala ko yun. Yung bang matigas? Kuya? Parang bago ito yung pakita mo. Oo. Ilan ito diba? 2, 3, 5. Puwesta. Oh. Tapos lagay natin dyan. Oh, para dito. Oh, tama. Thank you. Okay. Victor, thank you so much guys. Alright, ay, pasaway. Shout out. Mabi TV, hello. Padi, congrats. Uy, thank you. Salamat pala sa akin. Monetize na ako sa akin Facebook page. Sa akin Facebook. Thank you so much. Sa akin kasi pagang pag-upload. Upload na ng upload kahit wala nanonood nun. Ngayon. Aba, may nag-viral. Sana all monetize. Nakakasahod na rin tayo sa Facebook, guys. Ah. Hi Grace, Nakay. Tingnan ka na pala. Tingnan ba yun? Sa Will Halal. Dan Halal. Pwede lang, ma'am. Pwede lang. Pwede lang. Uy, dale, buenas amigos. Isang puno. Thank you very much. Ingat guys.
Sige lang, may matanda. Ang saya ng palengke guys. Mabi TV na, saya ng palengke. Padi, maganda rin eh. Vlog. Dapat, may cellphone na maganda mag-vlog dito padi. Sabay Domingo, ang ganda rito. Basta parpar, thumbs up padi. Itik pang limutan. Guys na. Tawagin sila sa mais. Kaya, chill lang tayo guys. People in market guys. So many people. Madi, waray din yan ano? Tangkailin ma, si Madi, ang waray din. Hindi ka naman guys, tamsakan nyo naman yung aking premiere. 14 viewers ah. Naraw sa inyo guys. At 20 thumbs up. Ala. 20 lang ma'am. Ma'am, 50 lang ma'am. 50. Habang wala pang ulan ma'am. 20. 20 tumpok ma'am. Aram na piraso. Halika. Ma'am. Summer lang. Ayaw pa. Ayaw pa ba? Ayaw ba? Naayawan pa guys. Sana all. Viewers, thank you so much guys. Dami ah. Aw, sangkay, Madi, tagadingin ka. Ako tagatulak. Tagatulak, ano tagatulak? Pangulan guys. Ika lang. Hi, SFP. Sabi ni Maria Pitalasya. Boom. Sige. Para makapunta. Para makapunta tayo. Kami naman. Mayor City. Morning to you. Ay, tinderang batla. Kunin mo na yung ano mo sa akin. 91. Ayan, wala ka. Gusto mo luluto. Alam mo yung luto mo na.
Working naman talaga eh. Ito magagawa. Mark ba? House. Uy. Gwapo kong asawa. Oy. Pare. Kwento mo. Shout out daw kay Ate Jennifer. Shout out mo daw si Ate Jennifer. Busy, Ate Jennifer, nagbibilang ng pera. Marami na natang benta si Boss Anthony. 25. Kaya nga. Ayaw mo sa inyo, ba't gusto nyo pero pili kayo? Ayan. Ilan ba kami sa bahay? Dalawa sila. Alimay lang talaga yung kuya. Ayan. Aling ko yan. Yan. Yo. Wala kang barayate. Uy, wala na kayo. 50 ka na lang. Bigyan na lang tayo. Thank you so much. Ka. Oh. Shout out daw sa'yo, sabi. Shout out daw. Wala, biglang nawala. Ang net ko, aray ko. Abishi ko, shout out. Bukas na ha. Sa iba akong dumadaan. Sige lang. Mapa-shout out ako sa gwapo kong asawa. Ayun, busy, nakaupo. Sige na po, tulog na ako. Antok na, pasok ulit. Kaya mayang gabi, more sailing ko. Thank you. Thank you. Ah. Hindi ko naman alam sa aming bahay niyo. Sama mo yung Yung viewers, shout out.
Mon, wala na pang buhok si ano, Mon. Mon! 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 Dito na kayo. Will, thank you so much, Will. Loving viewers, shout out po. Ano ba? Ganun pa guys. It's raining. Shout out sa team viewers. Wait. Thank you, Mabi. Ano boss? Ganito lang po. Ikwenta to po. Dito boss. Wala pa yan, wala pa. Wala pa. Isang tumpo. Ilang piraso? Ano yan? May lima. Dito ka na lang po sa tumpo. Napapamahal ka lang po sa tumpo. Mas mura. Hindi ka pwede pa lang. Ay, Ate Grace, shout out. Biglang si 50. Hindi ako cellphone sa pamilya. Nabili na ako. Kwento lang yun. Boss, oh. Salamat. Yan ma'am. Kwento lang yun. Roland, shout out. Good morning kuya. Sipag mo ah. Kailangan ko eh. Kailangan magsipag. Ano sa aking Pamela Jazz?
Shout out to Mila B. Thank you so much po. For viewers, thank you so much again for them. Morning Mark, anong tinig mo? Mais pa din po. Diba? Mais ma'am. Hi for the viewers, shout out. Mahal, umiyak yung bata. Baby boy is crying, oh no! Oh my God! Crying. Bakit kasi nyo inaway? Naaway nyo yung bata eh. Well, thank you so much, Will. Tangay Matthew, Saturday love you. With team viewers, shout out. Eva, I love you. Thank you so much. Ano lang? Pampung 20. Ano, tingin na yun. Manta. Kwenta lang yan, ma'am. Ma'am, 50 lang. 50. 50. Plastic.
Auto-auto sila, oh. Sila lang. Nasa pusti sila eh. Hi! Super mahal. G-Dub! Shout out sa'yo. G-Dub. Shout out! Hi, G. Lupita May, thank you. Glory Creation, wow. Guys, Willie to eat, thank you so much. Kuya, morning. Morning din sa'yo. Ano? Ulat kayo, no? Ba't nang sasakita ako? Kaya mag-alala, hindi ako balong. Oo, kwenta lang. Ilan? Kwenta! 20 ang puti. Ay tayo dyan. Ha? Kuya Will? Wala si Kuya Will. Hindi ako mag-aaral ngayon kay Kuya Will. Swerte lang tayo ngayon. Swerte lang tayo pag mayroon na ano. Handa na lang, Nay. Opo. Oh no! Oh no! Baby, this time ayaw mo pa. 3 viewers. Ay, 13 viewers. 13. Baby, this time. Rose na, no? Wari. Siyempre. At least magaling magtinda. Kahit tanghali na, papaubos pa rin. Mga pugi, magtinda. Sinadal sa kapugian. Oh guys, alam niyo nang gagawin niyo guys. What time is it? Hoy, King. Ako lang, sa 27. Ma'am, bilang mo na ako, ma'am. Mura na yan, ma'am. 120 lang ang kilo. 120. Ilan yan? Walo? Hindi nga, serious. Serious? No? Joking? Kala ko, sorry. Joke me, ha? Joke ko, marami pa akong mais dyan. Ay, B-Boy, shout out B-Boy, sabi ni Anthony. Mabuhay ka hanggang gusto mo, B-Boy. Ay, magkahiwalay, di pala kayo magkasama. Magkasama lang ako, kaya magkahiwalay kayo ng bahay. Okay, I know. 97. Sure. Good luck, magkakasin. Winner, 97. Okay. Balik na lang. Thank you. Si ano muna, si Will. Tapos si B-Boy. Ako. Saan sabi siya ba? 196! Alright to. Ate, magkano mo sa musa? Okay guys. Sabi daw matumal daw dito. Ano ba yan? Wala. Kaya na maaga pa maningil. Maningil ka agad eh. Gawin na natin 300 to. Bossing, okay lang? Puro kayo ano. Tapak. Ayan, 299. Piso na lang para 100. Okay, dali. Hindi ako magagaya. Thank you so much, ya. Salamat. Ingat po kayo. Okay, dalawang customer. Bye, 100. Sabi matumal daw dito. Sino ba nagsasabing matumal dito? Hindi naman matumal.
Matumal. Ano yan? Pang win event. Pag nilatag mo yan dyan, pag pinagkukuha niya yung mga yan, ay ubus yan. Call me. Hello guys. Ha? Oo. Pag wala na, saka tayo mag-ano. Magkano rito? Ay, shout out. Shit. Give me 500. Oh? Weh. You serious? Iboy, umayos ka dyan. Ay, Tony ba? Tusok, thank you so much. Oy, hello, 30 na pala tayo. 30 na thumbs up natin, guys. Mark sent to me that 500. Oh? Bakit? Ano gagawin mo sa 500? Ay, hindi yung may daya. Ano gagawin mo sa 500 sangkay? Bakit? Nangihingi si Kuya B-Boy ng 500 sa'yo. Bigyan kita 500? 500 na mais? Okay? Hindi nga. Seriously? You serious or you joking only? Ha? Don't joke. I'm busy. You watch lang, watch. Watch me. Watch me, nene. Watch me, nena. Watch me, nene. Watch me, nena. Oy, 50 lang, bossing. Okay, boss. Ready. Ready, balot. Kwenta. Mini, mo. Lahat hindi kainin yan. Kwenta lang, idol, oh. Dagdag, halika, dadagdagan natin. Huwag ka umalis. Oh. Dagdag isa. Para hindi ka na lumayas. Oh, 7 peraso na. 50. Buhunin ko. Ilang buhon? 2, 3, 4, 5. Buhon, may buhon. Hindi, yan lang, binigyan mo, alis eh. Dami kalaban. Baka tayo mano. Ano? Wala yun. Niwala dun. Huwag pa paniwala yung mga yun. Kaya mamaya, gusto. Wala. Para. Tawad muna, tawad. Oo, lalaki yan. Kasi may mga ginto pa yan. Ayoko bumili na ngayon. Okay lang. Yung mais daw nila. Sino? Nila B-Boy? Hindi ko mabasa kayo yung ginagawa ko. Ano ba yun, sangkay? Ay, Ate Jennifer. Thank you. Thank you, Ate Jennifer, yung ano mo, darling. Sabi mo, kumusta ka na? Shout out ka naman sa Ate Jennifer. Oh, no. Kanina pa nga nagpapa-shout out sa'yo, ayaw mo pansinin. Ang vlogger na to, is nabiro man. Oh, tumawa na si Ate Jennifer. Ate Jennifer, sinatod ka ni Anthony. General. Si General tuloy. General. Nakita mo? Plado ka. Mais ko. Gusto mo ba mais? Pumunta ka rito. Gusto mo? Gusto mo ba? Punta ka dito. Will, gusto daw ng mais ni Sangkay Grace. Bigyan mo nga, papaliparin ko yan. Paliparan ko ng mais. Init ba?
Paano ko ibibigay sa'yo yun? Ipapa-LBC ko ba? Pagdating sa inyo yan, bulok-bulok na. May stranded pa yaan. So, ano ko, pasapin, mag-ano ka ng lala mo? Padala ko itong sakong, puro balat. Isang sakong puro balat. Si Grace, 10 kayo. Yung kayo. Ayun, sa province po ba? Kayo? Province po ba? Andiyan lang yan sa sa may tawag nito. Valenzuela, boss. Nice. Valenzuela na yun. Hi, Ma'am Shi. Oh, isang... Oh, sasakay. Sige, papadala ko dyan. Bukas. Bukas. 14 viewers, shoutout. GNT, Tatay Robin. Papalaan mo pa. Punta mo na lang dito. Kay Bonsoy, saan sa Valenzuela? Pasyal ka na, Ate Grace, para magkamais ka na. Oo nga. Ayaw kasi yan lumabas. Takot, akala mo aswang. Aswang ka ba, Grace? Mga ano yun? May magsasamba. Sabado ngayon eh. Say goodbye. Nice, ma'am. 20 lang, 50. Inulit mo kasi. Malapit lang ikaw. Napunta malapit. Pasyal ka na, Ate Grace. Ayan. Malapit lang pag ikaw napunta malapit lang. Miliyon sakay ba yung bayan mo ba kaling simbahan. Ay, shout out. May really like. Si ano to? Shout out sa 17 viewers. Thank you so much. 1 hour na tayo, guys. Guys, pasuyo na lang po sa akin. Saan po kayo nakatira, tatay? Sabi nyo. Si ano to Yung pangalan yun? Ang pangalan yun? Hi, Ena, Mix Vlog, shoutout sa'yo. Guys, pasuyo sa akin nakapili. Ma'am Shibing, thank you so much po. May real life vlog, shoutout sa'yo. Takot ikaw pa naman ganunin mo
May 13 viewers. Thank you so much, guys. JFC, thank you so much po ah. Kaki nilibre na nga lang. Tantala mo po, malalaki. Oh, anim. Ay, Papa Bird, baby shoutout. Naka-duty ako ngayon dito sa Barangay Gulod. Driver ng ambulance. Uy! Ay, Papa Bird! Oo nga po, uwi ka ngayon. Shoutout po sa iyo. Wait lang, bigyan kita moderator. Ayan, may moderator ka na, Papa Bird. Ingat po, Papa Bear TV. Shoutout sa iyo. Ang guys, si Papa Bear ay taga-Gulod.
Buboy kami, thank you. Ingat po. Buboy TV, shout out. Nakbo hanggat may loop. Ay, sila po. Ay, isang kay Erap, shout out. Vitamin, thank you. Kwento lang yan, Nay. Kwento lang amin sa piraso. Kwenta kilo. Ha? Kwenta kilo po. Ma'am, 50 lang, ma'am. Lupita mi, Miguel Sharat guys, sabi ni Arab Vlog. Arab, sabi natin Melody. Melody Alvarez Upay na Abra. Shout out, sabi ni Arab Vlog. Wala yun. Dahil nakita mo yun, dumaan? Isa ako. Ilan? Ilan nakalagay? Ilan? Saan? Nakalagay ng plaster. Wala, tinanggal ko na. Ang ano? Ang init. Di na kasi yung ano. Erap under ko video mo sa isa kong channel na Kuya Robin. Sige. Tatay Robin, salamat. SAT, hello, sabi ni Melody. Tatay Robin, sabi ni Ilan ulit na ba, man? ano yan? Wala ba ano ng buton, eh, no? Wala pa, hindi pa naglalabasan yung ano. Ano yan?
Barata. Yung October, meron na. Yes po. Malanda, pangit. Mais na lang ako. Isang araw lang, wala na. Ay, mais. Ate Robin 2.0, thank you guys. Shout out sa mga erap. Dan share. Ay, thank you ate. Diretso. Diretso. Yun na, ma'am. Hooray! Grabe, dami sasakyan. Sabado kasi ngayon. Sabado kasi marami talagang dadaan na. Yeah. Yes. 13 viewers sa 33 thumbs up, shoutout po. Ate Robin, Dan, connect guys. Yung sabi ni Erap. Yes, ka-Erap, ingat sa pag-drive. Safety always, sabi ni Ate Robin. Bangkay, dapat may laga ka rin mais dyan para double kita pa. Mahirap sangkay, mahirap masikasuhin. Ito nga, minsan, pag sabay-sabay ang gusto mo, hindi ko masikasuhin, ipapalag. Mahirap. Mahirap pang rinalo. Wala tayong babantay. Yan lang ang sana yun. May rinalo. Kaso lang, mahirap pa gano'n. Pero pag sabay-sabay yun, mahirapan ka, Papa.
Pera, bili na. Uy. Lang, thank you. Yan, may punter. Sandaan lang ako na lang eh. Sulit tayo, Hana. Okay, Maruko, sarap. Wala ka ngayon sa Rizon? Wala ka ngayon sa breakfast? Maruko. Idol Maruko, pag pumunta ka dito uli sa ano, sabi ka. Pasya lang kita dyan sa ano, sa RP. Ano ka lang pala sa RP. May ano ka lang pala sa TV5, malapit ka lang pala. Shoutout sa iyo, Idol Maruko. Handa na lang, Nay. Opo. 120 na lang po. Panay, mga kabandan. Ano po nalalamang matamis? Malangis pag natikman natin. Pwede mo natin ba? Ayos, diba? Isang tatas po. Tapos, tumatapon yung ako camera. 15 viewers, shout out po. Ay brother, shout out sa'yo brother. Prior. Dito lang sir. Sige lang shout out po sa lahat. Uy, thank you so much. Sir, thank you so much sir. Tatay Robin, maka-fanatic si Maruko. Miguel shout out. Kabu, shout out. Okay. Hindi na lang aking sinasabi. Seven nine. Tres na lang po lang. Malilit kasi. Ma'am, kwenta lang po yan. Anim. Ay, anim. May 5. So much. May anim, may 5, guys. Sobrang tamis. Kakain kang nakangiti, hindi nakangiwi. Aray ko. Super yummy, yummy. Delicious. Uy, wag mong galawin, boy. Ay. Hi, vlog. Welcome to my guys. Wag mong galawin, pwede ka vlogger. Magkakancel yan. Nabiga ka na naman. Wala na naman, Justin.
Shoutout. Ayun, di ano siya, no? Konsyal Lando, shoutout po. Mike po. Shoutout, Jo. Konsyal Lando, kumusta? Tabo, shoutout. Shouty. Nagilag shoutout, Konsyal Lando, sabi ni Tatay Robin. Ganda ng mic mo. Yan, isang kayo. Bomba! Okay. Yeah. Na mic mo saan kayo, Konsyal. Mamaya, oo, ubus talaga to. Lalo pag bibili ka. Lalo pag bibili ka, tol. Ang ano, sangkay. Sangkay erap na po. Talagang ubus talaga to. Kwenta lang yun, oh. Isang sako pa ko rito. Ha? Yan, eh. Per kilo, 120. Yan, 50. Yan. Quality. Pasok din. Oh, 5 piraso, 50 lang. Okay, dali. Sarap, mami. Kano mo doon? 20. Saburahan sa luto. Oo, magluto. Kami titinda yan, 10. Kano piraso? Isa? Saan po? 15? So much. Oy, bili na, oh. 50 lang, oh. Matamis, makakain ba? Ay, sobrang tamis, guys. Sobrang tamis. Pag gusto nyo, umili na kayo, 50 lang, oh. Okay, guys. Welcome, Konsyal Lando from Bugana. Ingat po. Tatay Robin, maraming salamat. Wala na si Natasha. Kick out na ng aking partner. Natasha, kick out! Kick out ni Maria Picalas. Talsik man. Oy, boss! Karaoke mix version. Shoutout sa'yo. Hello, everyone here. It's LG. Shoutout sa'yo. Kumusta? Ay, sa Amok TV. Tumpok sangkay mo kay nga aga. Ano? Tumpok, oh. Tumpok ba? Sabi. Hello, everyone here. Sabi ni, it's LG. Karaoke mix vlog. Version. Shoutout sa'yo. Pag nagkapera ako sangkay, bigyan natin yung mga matatanda dyan, mahilig sa mais. Oo, yun ang gusto ko sa yung sangkay erap. I love you. Lagi naman sangkay erap. Kahit hindi yata yun nabibigyan ng alam ko nag-i-sponsor sa akin, nagbibigyan ako ng matatanda. Pinipili ko lang. Yung dessert. Yeah. Hege! Tirahin mo! Tira! Rasuyo! Asan na yung mga kaibigan natin dyan? Hoy, pare! Ano naman to? Guys ko! Hey! Idol! Idol! Oh, isa. Kaya mo. Wala kang basura? Oo naman, sangkay erap. Yung maganda yun. Mga ganyan content. Buti nga. Natasha. Bungal yun. Tatay Robin, nagalas shoutout sa ang tagal na namin si Sangkay. Erap, tulungan mo si Mark mamigay. Oo, kasahapon. Kasama ko yan si Tatay Robin. Mag-video sa atin. Kaya sa kanya Tatay Robin, maraming salamat Tatay Robin sa tulong mo lagi. Nakalibre na kami isda ni Tatay. Ang sarap pala Tatay Robin, ano? Yung isda. Yung ano? Yung bilong to you. Sama Ox, Yahoo, sabi ni B-Boy TV. Ay, Rapid TV, shoutout. 16 viewers at 37 thumbs up. I love yun. Maraming salamat sa inyo guys. Mabuhay nyo ng mga gusto nyo. Maririn. Sasako pa ko rin guys. Sasako pa ko rin. Marami pa ko. Sasako pa tayo.
Ay, brother, sarap. Tambay lang ako. Bro, dito lang. Thank you, brother. Sino ba to? Si Bini? Ito yan. Ito yan, saan kayo yung brother? Thank you so much po sa 15 viewers. At sa video, thank you. Oo, tambay din ako. Sige lang, Tatero Ben. Sumera ka muna. May premier ako guys, ha? Ano oras na, Day? Day, what time is it? 10:46. Ha? 10:46. 10:46. Oh, 10:46. May premier ako. Oy, so, Idol Maroko, shoutout sa'yo, Idol. Idol Maroko, maraming salamat. Francis Lando, thank you so much po. Salamat sa inyo, Bukana Vloggers. I love you. Anak buhay lang si Maray. Para sa pangarap. Pangarap ng ating... Hey! Pangarap ko ang oras na pag-ibig. Huwag pang umulan naman. Marami pa akong paninda. Maawa ka sa akin. Oh no! Oh! Yeah. Dati, hindi ako matutunaw. Marobong po, good morning po. Ay, Mami, 50 lang po yan. Bigyan ng jacket si Mami. Shoutout kay Nanay. 50? Nakakatamis, guys. Sobrang tamis. Woo! 50? Sabi, wag rin. 50,000. Thank you so much, Min. Ingat po. Ba? Ba? Ha? Ha? Ba? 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 Kailangan dito, pag nagtinda ka rito, huwag kang balik ka dapat ito, balik. Oo, pare. Basta nagkakaroon ka lang dito, walang bumibili. Kailangan masigla ka lagi. Ha? Ba? Ba? Nelson, kailangan lagi. Ay, ano, yan. Asaan po? Sandaan na lang sa'yo, sandaan. Kilo. Pagtatawad ka, 120. Pagka na tumawad ka, kumuha ka sa dyan. Ano ko? Ito, oh. Oh, yan. Oh. Ano ngayon? Tumawad. Yan, ma'am. Binibigyan baka na yan. Ano? Ito. Sige. 65 na lang. Ate! Aray ka! Okay. Tawad. Yan natin ang tawad si Mami. Salamat po. Thank you. Ingat po. Enjoy your foods. Oh! Enjoy your foods! Sana all. Enjoy your foods. Hi, Will. Hi, Will. Thank you so much, Will. Boom, bahay na. Uy, congrats. Nasa bahay ka na. Dito rin sa amin, maulan. Sabi na Lupita May. Boom, home. Safety, Will. Thank you, Will. Your safety. Hoy, Jose. Jose. Hi, kabayan. Kawaray. Uy, shoutout. Balbuena. Jose, Balbuena. Uy. Shout out sa iyo, boss. Taga saan po ba kayo?
Sir Jose. Jose. Where are you from, Jose? Balbuena. Tama ba? Balbuena? 13 viewers at 7 thumbs up. I love you. That's good. All goods, guys. All goods. Aray ka. Display lang, guys. Bahala sila. Pinauna ko lang naman sila. Kasi 6-6 sila. Ngayon, mawawala na sila sa silin. Wala na. 5-5 na lang ang aking tumpok. Diskarte ba? Diskarte. Kailangan kumita. Di baling tanghali. Basta kikita. Diskarte. Kailangan mo sila dyan. Magtumpok ng marami. Bahala ko sa dyan. Amin pa naman. Bakit sana tubo pag 5-5 lang? Ay, gagi. O, yun. Ano ang gusto ko sa'yo? Paubos nyo na yan. Huwag kayo Ibaling makaubos kayo na maaga. At least masaya kayo. 15 viewers, shoutout. Ma'am Criselda, thank you. Idol, musta? O, ka-operator vlog, shoutout sa'yo. Uy, kaya operator. Masyal ako kahapon natin yung kagabi. Samar ako ngayon, pero dito ako sa Dam PSP ng bahay ko. Sa Nova dyan, sa may Olympus. Oh, taga dito ka lang pala. Shoutout, 38 thumbs up, idol. Oy, ka-operator vlog, maraming salamat. Waray din pala yung asawa mo. Operator vlog. Shoutout sa'yo, ha. Shoutout sa asawa mo. Waray-waray mo, pinaka-umaga yun. Thank you so much. Salamat po sa'yo, hello. Anak ng puso. Hop. Sige, sige. Sige, tirahin mo. Baka tirahin pa ng iba. Sige, tira. Tirahin mo. Sige, tira. Okay. Good. Very good. Siyempre, kailangan magbigay. You ride bicycle. Sabi ni Ma'am Criselda. Dati, 20 lang din. Sandaan na lang natin, sandaan. Bili na po kayo. Wala nang puti, yan na lang. Sandaan na lang po ang bilo. Akala ko, hindi ko natulipan. Nakasama. Wala ko siguro. Ay, shout out to Yoli Lahao. Shout out sa inyo guys. Maraming kasaktan sa mga lahat. Sige! Up, ya. Atras guys. Baga mo na yan. 105 tayo. 105 lang tayo. Wala na tayong logo dyan. Yung siyang puhunan yan. Kano lang ang napodo. Iya. Payong pro. Sa walong ata. Sa mo. Thank you sa umok. Sangkay. Biyay lang mi. Shout out sa lahat. Sige, ingat. Ingat sa biyay mo. Ingat, huwag ka muna mag-cellphone. Sa first one. 105. Thank you so much tayo. Oo naman. Dubli lang po ba? Ilang dubli ba? Gusto niya? Dalawa? So much tayo na po. Basta ba? Malima ko na nga. Ano yun na po? Ilan eh?
Saan? Umaga kasi. Bukas na, para dalawa ka. Ingat sa biyahe. Sabi niya ano, Uy TV. You're welcome Sangkay. Welcome din sa Mookpig. Pag ito Bro, lang I sigat, drive. Zelda, oh. tayo nyo lang. Pagkatapos kumain. Pagka mawawala ng pag-asa, Huwag ka mawawala ng pag-asa. pag-yan ni Claude, Si Glory. Sis Glory, shoutout. gagala pa at gagalawa. Operator Vlog, shoutout po. 14 viewers sa 13 thumbs up. Tambay, pero may pangarap. Ano tawag ko? Yeah, well. Importante, may maisong maganda. Pangit. Pangit to. Maganda ba to? Ayun yung pandagdag. Pag kinukupal ka, hindi ano lang. Huwag mo naman ganyanin yan. Tulugan yan. Umalis ka nga dyan. Ayos ka. Mangupal dun, dito kayo mangungupal. Madami na kayo eh, no? Shoutout. Kakakupal nyo, no? Dumadami na kayo. Mumukha na kayong tanga. Tumadami na basta. Oo. Lagi naman yan. Kung saan mo punta yan, tulog. Babawi, laging gising kasi paggabi. Laging gising gabi. Para makakatulog, laging hinaharap ng mga lalaki paggabi. Malandi rin eh. Nandun pa rin kung nasa natin. Dito na sila, parang ko'y hindi mo pansin. Sige, kanti lang, kaya. Go, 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 Power Ranger! Bakit tutulak ko yan? Wag, wag. Baka tumunan sa'yo yan pag sinulat mo. Iska lang, iska lang. Shout out 14 viewers at 30 thumbs up. Shout out po. Sa operator, maraming salamat. Guys, pasuyo ko sa akin pinakapin. Baka mamaya. Premier na. Uy, hindi na lang guys. Two hands, the left and the right, falling apart. Ay, nakabili na mamay po. Wala na mambay na mambay. Dalang kayo pala lang kayo sa riba. Kaya, may ganti mo. Ipon-ipon. Ay, bilhin natin, mais. Punta ako kahapon sa Jordan eh. Doon ako namigay. Tapos pag-post ko sa Facebook, may nag-chat, nag-message sa akin. Villa Verde naman daw, tapos tourism. Oy! Ano, pag sumasahod ka? Kasi jumper, yan ang ginagawa mo. Yan, hipot eh. Ano ba yung Ay, ito na Lumayo nang lumayo, no? Target ka sunod, Villa Verde, tapos yung dito tricycle na puti. Tapos papasok siya.
Ha? Sa Amerika? Oo. Boom, Sagato. Miguel, shoutout sa kay Mark. Ay, Sagato, shoutout. Will, thank you so much, Will. Ay, Mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Wait, wait. Wait, ito tumpok. Meron pa rito. Marami na ito. Alright. Mahaba pang lalakbayin ka rito. Pagsitin lang. Yun na ma'am. Kwenta lang po. Thank you po. Palit tayo, tagpipiso. Mark, may tagpipiso ka dyan? Na. Down, sit down. I'm pagod. Pagod na. Don't cry, baby. It's okay. Nahawaan na tayo. 20 mais. Boom. 50 tumpok ni. 50 tumpok, guys. Mahaba in ay Sagaraw. Shoutout sa 11 viewers at 39 thumbs. Yeah, shoutout. Tamis, patis, mais. Yeah! Sobrang tamis, Will. Ano muna ko? Umupo muna ako kaya napagod ako. Shoutout kayo, boss. Shoutout! Subscriber. Thank you. Samo of Dan Watch. Uy, thank you. Meron sa akin nagko-comment sa Facebook, Pinji Martin. Kala ko nga yung kapatid ni Pinanison. Samuok, as sweet as you will win. Alam mo. 11 viewers, thank you so much. Kita yung bukol ko. Kaya tinatakpan ko. Kaya di ako nagpapagupit ng kalbo. Kaya bakit hindi ako nagpapagupit ng kalbo? Kasi yung bukol ko. Strawberries. Grace, wala dyan si Grace. Natutulog na naman. Para mamaya may energy, tawa ng tawa. Tapos sad si Grace. Di baling tawa ka na lang ng tawa, Grace. Huwag lang yung malungkot ka. Mark is not sweet. He's better with oh no, don't do that, B-boy. You bad, ha? You bad. Don't loko-loko me. I'm sweet and I'm delicious. Aray ko, sarap sana all. I'm delicious. You know that? You, as my Maria Picalas, they said that walang lasa yan. As Maria Picalas, and fine, you hear me? You were talking about your TV. Sweet Mark.
Candy? No, not Candy Will. I'm sweet husband. Aray, kasalanan. Ala, Maria Pay. TV, tasty Mark. You try, and you suck. And tap onto the river. No will is better. Oh, sakit mo sangkay, ganyan ka. B-boy, not yummy ha. It's funny only. B-boy, not yummy. It's funny only. Kaya ka sa bahay. B-boy. Ito, loko-loko me ha. Loko-loko me. Nanay, si B-boy na yun. Sabi daw, bitter daw ako. Don't do that ha. Don't do that. Guys, malapit na mag 30 minutes. 11:30. Konti na lang. 24 minutes na lang guys. I'm ready to premiere. What's my premiere guys? Will you watch my premiere really? So because your sponsor you give free mais to jeepney driver or motor rider in the highway in Quirino Highway. You watch Will you watch my premiere in 11:30. My friend Anthony to video my shout out to Bibo kay Bibo kay Anthony. Shout out. Hoy, I'm yummy and pretty. Okay, sige. You true. Okay. Tao mo na kayo. Kaya tayo. This time naman. Malakas yung ano namin dyan, Pe. Meron pag araw-araw. Kahapon, ilang nakaraan, siya rin na gano'n. Hapon, sir. Oo, kahapon, 1,000 yung yung isda. Tapos yung mais. Kaya naman yung kay Banji, 100. Kay isang kay Biboy. Kay Banji yung 3 tumpok na Anthony Boom. Sarap pala sangkay yung bilong-bilong na isda. Ay, grabe, parang pampanulang pag ganon mo. Sarap pa. 2 piraso ang naubos ko. Tapos naka-extra rice pa ako. Minsan pag kumain ako sa bahay, isang kanin na lang. Hindi na ako nagdadagdag ng kanin. Pero kagabi, ay talaga naman. Sabi nga nila, lamon talaga. Grace, I'm sweet or sour. Ano yan? Sausawan? Wala, di ka na papayat. At try ko. Pag nakita mo ako sangkay sa personal, ako? Gentleman. Pag nakita mo kasi may personal na sangkay, sabihin mo, pugi mo pala sangkay, Mark. Personal. Siyempre, artistahin. Ang kamukha ko si Impoy. Sarap paksiw, bilong-bilong. Oo, Tatay Ruben sobrang sarap talaga po. Thank you kay Will na nakalibre tayo ng ulam. Will, thank you so much because my dinners and my ulam is bilong-bilong yung binili mo kahapon. Sarap. So delicious. Ala, Will is sore today. He's think about that bilong. Hoy. Masarap. Sino ba yung sinasabihan? Si Grace? I want bulalo. I want bulalo. Ibay na, bulalo. Walang bulalo dyan, Will. No bulalo in USA. How in USA? No bulalo. Guys, Will, I want bulalo. Me too. I like bulalo. Bulalo, lo. Bulalo, lo. You want bulalo, lo? We have Filipino food in Hawaii. Oh, mayroon dyan? Welcome, Tatay. Sabi na, Will, thanks a lot. Thanks a lot, guys. Will, thank you so much sa lahat ng tulong mo sa amin, sa akin, lalo sa akin. May Yossi daw yun, kuha daw. Kuha daw, 200.
Lahat. Hindi pa nabalatan. 200 lahat? Alam mo, kunin ko yan ng ano, ng 400, hindi ikaw na magtinda niyan. Jay, 100. Tawag mo sa Malacanang. I want fried. Ano? Sil? Ano sil? Wala pa nang bumibili ng mais. No buy, no will. Don't, relax ka lang dyan, Will. Hindi kita i-aalok muna ng mga paninda rito kay... Naku, kilala ka na rito, famous ka na kasi. Pag sinabi kong Will, si Will ba yan? Sabihin mo yung paninda ko, bili mo. Patay tayo dyan, guys. Bagbagis. Anong bagbagis? Lupita, shout out. What is city? Sitlit, Will? What is that, Will? What is that? Laman loob, silit. Okay. I like silit. No. Yeah. So, delicious. Pinilaw. Pinilaw. Boil. Malaking kawa. Boil. Ay, Sangkay Matthew, thank you so much. Guys, meron akong premiere at 3:30. Ay, 11:30 guys. Huwag nyo akong iiwanan. Pag iniwan nyo ako. Iwan guys, malapit na ang aking premiere. Kasi kahapon may premiere ako. May libre na naman tayong mais. Kaya, hindi na ako nag-premiere. In-adjust ko na lang. Kinabinan ko sa kinabukasan. Dan, dilig na din ako. Okay. Sangkay Matthew, sige, diligan mo na. Ano ba dinidiligan, Sangkay Matthew? Ay, Glory Creation, shout out. Boom, hala. Sili. Ano yan, grips? What is that, grips? Wow. Wow, si Matthew nagdidiligan na, Merino. Hoy, halaman yun. Oh, talaga. Ay, flowers. Yeah, I like flower. To give my partner. Aray ka. Sabi yun, chip, ano mo, waray. Waray lubot. Guys, stay lang kayo, stay my live. And don't forget to like and share and comment down below. I love you all. Thank you so much, Samok. Hello, Samok. Thank you so much, guys. I love you all. Uy, 9 viewers. Bakit 9 viewers? Oh no, what's wrong? Yung ano ko dito, yung katawan ko, itim na itim. Dito, may puti. Tapos yung banda rito. Para na akong ano para na akong mash. Yung mash. 20 likes, boom, uy! Ay, 20. 40 likes. I like 40 likes. I love you. But 19 at 39 lang sa akin. Ni-scam pa ako ng isang like Guys, wala. Oh, no. Yung dollar ko wala ngayon Di hindi na nagdagan. Okay, try mo nga yung ano mo nga, Sangkay, yung dollar sign mo kung gumagana. Kasi parang wala pa rito. No dollar. Oh no. What happened? It's already 1 hour and 55 minutes Batata. Anong gagawin ko? Magkano yan? Ano yan? 100 na lang yan. 100. Grace is big. Okay, no problem. Don't worry. Don't worry. Yes, well, she is. What she is. Busy si Grace. Naku, si Grace. Dapat kumuha na si Grace ng kasambahay para di na siya mag-aasikaso.
11 viewers. Thank you so much guys. At 39 thumbs up. I love this. I love this. Me, kwenta lang. Naka-subscribe ka sa YouTube ka, no? Hindi. Ayos. Subscribe mo muna. Bago mais. Kasi, ano yan? Alright ko. 25 masama. 50 yan. Yeah. Go. Okay. Push it. Good. Up. Yeah, wait lang. Okay. Let's go. Go, Power Ranger. Ay, shout out. Ay, 13 viewers. Shout out sa inyo. Glory Creation, Mark, pautang Gcash baliktad. Okay, no, wala akong laman ng Gcash ko. Walang laman ng Gcash ko, sangkay. Okay lang yun. No problem. I'm okay. Busy Glory. Pasok ata si Glory. Pasok ka ba, Glory? Glory busy. Until next year, boom. Right ka. Oo, kasi nag-aaral ni Glory. Ano siya eh? Working student eh. Working student. Kaya napaka ng bata niya. Napaka sipag. Napaka-sipag mag-aaral. Good job. Ayaw pala nakatutok ang camera. Habang kumakain ka. Food trip. Uy, bakit pula? Oh, yes! Yes, guys. May pula na. Thank you, Lord. Blessing na naman. So, tingin na ganun ng tao. Yes! Thank you, Reed. Salamat. Thank you, guys. Salamat sa inyong palipad. $. Yes, thank you. Isang red. Red. Oh, no, green. I want two green. Red. At Jennifer, red. Press the $sign, red. Oh, red. Yan, red yan. Red. Yung mga tao rito, titingin na, mukha daw akong tao. Oh, red. Guys, press the red. Oh, red. Red. Tawa ka, biboy ka. Tinitignan na ako nila. Sabi niyo pa paano kayang tao na. Kanina yung mga customer. Thank you, Sangkay. Love you, Sangkay. Dahil sa red mo na yan, bibigyan kita ng jacket. Bigyan mo na ng jacket yan, Will. Nagulat nga daw sa dami niya daw. My friend is here. Red. Oh, why you laughing, B-boy? Oh, yan. Thank you, Red. Ate Jennifer Martin, thank you sa Red. Congratulations. Oh, no. Ang bakon! Nais ko malaman mo. Jennifer Boom, thank you. Aray ka. Sa Amook TV. Press the red. Yung ano lang, wag yung $. Yung lang, yung red dyan na natin emoji. Dali. Samok, press red. Boom. Red. Oh, yun. Yes. Thank you. Samok, Sangkay. Thank you. Salamat sa red. Thank you sa red. Thank you so much. Will, yung red, Will. Oh, sabi ko na. That's red, Will. It's box. Oh, thank you. Thank you so much, the red. Oh, no.
It's mini red, ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 36, 7, 8, 9, 40, 40, 30 red. Yay! 1 million. Nagdalayo. Thank you sa Red, guys. Samok TV, maraming salamat sa Red. Ala, Will. Thank you, Will, sa Red. Daming red. Blue, red, green. Wala bang pink dyan? Walang pink? Yung pink, pink or black o brown. Anong oras na, guys? 11:21, guys. Kunti na lang, 9 minutes na lang. Punta tayo sa ating premier, guys. Huwag niyong kalilimutan ang aking premier. Pati daw tayo dyan. Guys, watch my premier, guys, ha. Will, you watch my premier, Will. Because you are, famous. Oh, you pink. You. Like that. I like that, Will. Malo, Oliver. You press the red or, yung, dyan, emoji. Yung emoji. Press, dali. Press the red. Red lang sangkay, ha. Hindi regla. Regla. Uy, regla. Huwag yung regla. Kayo malang sayon. Oy, pink. Thank you, mamay. Thank you, May. Dumalay, boys. That's good. Pink. Oh, brown. Next, brown. Buster. You follow your horse. Hi. Thank you sa pink. Green. No. Pink, Will. B-boy. Pink. No. Oh, that's good, Will. Si Will, mabuti pa si Will. Nakakaintindi ito si B-boy. Ano to? Makulit. Di na sumusunod sa host. Daw. Dance. Yay! Woohoo! Bigyan ng jacket yan. Dance. Face the read. Okay. Hey! Dance. Mayroon ba yung dagdag? Dali. Dance. You dance. Woohoo! Ate Jennifer, maraming salamat po. Nice, Mark. Galing mo pala, sumayaw, Mark. Let's go, Mark. Thank you so much sa inyo, guys. Salamat sa inyo mga papuri. I love you all. Nakahawaan ako ni siyang kay B-Boy kasi sabi ni B-Boy sa akin nun, pag nag-live ka, kumuha ka man lang ng kahit 20% sa akin kakulitan sa live para maya-apply mo sa yung mga live. Kaya ginagawa ko yun. Mentor ko yan si B-Boy. It's my mentor, B-Boy TV. Love you, sang kay B-Boy. Gusto ko yun na lang ako ya. Tapos dila. 26 yan, no? Thank you, Will. Thank you so much, Will, sa pagkulay. Thank you. No, di tayo na zero, guys. Malapit na tayo, 6 minutes na lang, guys. Mag-premiere tayo. Hoy, thank you sa mo. TV sa Red Boy. Love you more, Mark. Thank you, sang kay B-Boy. Sa CBY TV ang aking mentor, guys, sa aking mga paggagawa, sa aking pagla-live. Dahil sinipag tayo dahil sa tao. Hindi tayo iniwan. Pangit ko. Aray ko! Sana all, pangit. Uy, mamay, umayos ko dyan. Udasi. 15 viewers at 40 thumbs up. Thank you so much, guys. 41 na dito sa akin. Bakit dito 40 pa lang? Five minutes, guys. Premiere na tayo, guys. 5 minutes.
Aray ko, pangit pala. Ay, sana all. Di ba? Kasang ayaw ng kanya ni Biboy. Juan Criselda, maraming salamat. Well, di ka pa antok, Will. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa inyo. Kunti na lang, guys. Premier na ako. Mag-premier na tayo. Let's go. Watch my premier, guys. Watch my premier. Thank you so much, mga waray. Kaya ng lahat. My premier. 3 minutes ago. 3 minutes na lang. Oy! Hello! Mayroon na palipad dito. Saan kay Matthew? Thank you so much. Sa pagkulay mo rin eh. Saan kay Matthew? Thank you ha. Kailangan mo, di niya pinawalipad dun sa ano. 50 lang, 50 lang. Uy, may buena mano. Buena mano, buena mano. Aray ko. Sana all. Ayun po. Buenas días, amigos. Okay. Yun, dali. 50 lang. Aray ko, ang dami. Ano ba? Uy, 2 tumpok. Thank you, guys. 2 tumpok. Alright, bebe. Sakit ang likod ko. Bumabata nga tayo, tala. Bumabata. Thank you po. Ingat po. Thank you so much. Guys, watch my premier. Di ba? Sangkay Matthew, thank you so much sa inyong ano. Ay, Saki, wow, Kuya Mais. Ay, Saki, musta? Thank you, Saki. Thank you, Saki, sa iyong pagpasyal sa aking live. Thank you so much. Buena mano. Yeah, buena mano ni Sangkay Matthew. Si Will, nagbigay na rin si Will akin dyan. Pakulay. Thank you so much sa Sulala. I love you guys. Maraming salamat sa inyo. Saki, musta ka na? Guys, 2 minutes na lang guys. May premiere tayo guys. Sana pumunta kayo. Pasyalan nyo ako guys. 2 minutes to go. 15 viewers guys. Di pa tayo sa aking premiere. Team Tacloban, Shouty, sabi ni Saki. Thank you Saki. Maraming salamat. Ingat ko dyan lang. Guys, premiere ko. Huwag nang kalilimutan puntahan. Kasi sa premiere tayo. Ano tayo doon? Malay mo, mayroon tayo doon guys. Thank you so much guys. Maraming salamat sa inyo guys. Mga kawaray, maraming thank you. Ate Eva, Ate Jen, Ate Melody, at kay Nanay Violeta Reyes, maraming salamat. Punta kayo sa aking premiere guys, special kayo. Malapit na, 2 minutes. Lupita me, morning, sabi niya. Ate Eva, Lupita me, thank you so much. Ha? Grabe si Lupita me, yung kay Gwen mo mag-ano, tambay din. Watch ako mamaya ng mga video mo, Lupita me. Watch ko yung video. Oy! Hindi na lang guys. All ready na. All ready to ano na. Oy! 1 minute na lang guys. 1 minute. Punta tayo sa premiere ha. Guys, premiere tayo. Premiere tayo guys. Premiere. Waiting. Oy guys. Bye-bye na. Bye mga kawaray, maraming salamat. Doon tayo sa aking premiere guys. Social kayo doon. Dali tayo. Masaya yun mga kawaray. Masaya. 17 viewers. Lipat tayo sa premiere ko. Dali. Kaba ko na aking... Ay! Shout out! Dito pala yung pinsan kong maganda. Shout out sa pinsan kong maganda. Aray ko! Ang maganda kong pinsan. Sana all. Dito. Ano sa'yo? Ito na lang. Pilihan. Oo. Yung ganda mo, parang ikaw. Pero may dagdag pa 2. Uy, matami. Bakit? Ano ka nga lang mapunta rito? Magre-reklamo ka ba? Babay na, babay. Premiere mo. Subscribe mo naman ako sa YouTube ko, pinsan. Uy, nakasubscribe ako sa'yo. Wala. Di manood ka rin?
Ay, out na ako, mag-out na ako, mag-out na ako. Wait lang. Premier tayo guys, punta kayo dyan sa